Hello, good morning. Andito na po kami sa Manaoag. Naglalakad lang po kami sa papuntang entrance. Nagbibideo ako. Kasi yung parking area nasa likod po ng simbahan. Babalik ulit kami sa harap kasi doon yung entrance. Madadaanan po natin yung mga madaming klaseng mga paninda. Yan, madami. Ay, ayun na mga kanin. Medyo malayo-layo po yung nilakaran namin. Opo. Kasi nasa likod eh. Ay, meron pala dyan oh. Yun oh, luwag pa. Pwede na ba dito? Ayun. Ito. Ayun o. Nababalik. Hindi kasi naaano yung camera pag naka... Ayan po, mga kakanin. Mabibili po. Ayan. Ang lalaki ng chiko. Ay, may mangga na. Yun. Sa gilid ng simbahan bago pumasok. Marami po tayong pwedeng mabiling kanin. Mga puto, tubig, tsaka yung mga replika. Ay ano mga santo. Yan na. Dito po yung Manaoag Church. Pasok po kayo sa loob, ma'am. Patakpusin ko, ma'am. Papilan na lang po. Tapos kahulog ko doon. Ayan po, ang Manaoag Church po. Kailangan po natin nito para makapasok para sa contact tracing. Ay, samba, ayun pala na sila. Ayun na sila. May ballpen kayo? Sa loob. Bawang sugaw. Asan ang waiting sila? Sabi, patama lang. Bawal po ang bata sa loob. Ano ngayon? Australia 21. Mura sa tanay. Huwag mo na muna, mag-video ka ngayon. Ano? Huwag mong pipindutin na, ganyan lang. Huwag mong itutok sa'yo. Mag-video ka sa kanya. Ito ka pumasok pa. Dito yan lang. Titan! Video ka daw. Ah? Why you want to balloon? Ano pa? Gusto niyo doon? Anong date ngayon? 21. Mura yan natin siguro. Oras? 9:05. Kami. Wala kasi ng pauto. Ngarain pa lang ko to. Na? Ganyan ba dito? Ang pauto pa lang naman. Kailan mo malalaman? Apa? Ini para din. Ha? May pulder ko man ako.
Dati lang ira, kapapagilom na kulo. Kasan kayo? Ah, sulak ka lang. Try ka naman dyan, May. Kaya kami sulat eh. Sulak kira sini. Bakit? Pasok tayo. Ang bulpin. Saan yung bulpin? Bulpin na. Ah, kay Gracia na. Binigay ko na sa langis para may sabay mo sa blessing na. Dito, pila. Ang langis mo kanila. Langis na eh. Bili mo na kayo ipapabless, mami. Ha? Meron kami. Bakit dun sa naka-blue, dalawa? Pambili ka ng ipapabless mo nga. Upday ng mas ang blessing po. 20 lang siya, Kira ma'am. na, Jai. Sabay mo siya sa blessing. Ito, ma'am, good luck sa money business mo siya, ma'am. Ito na po, andito na po kami sa Manawag Church. Nakapila po kami. Pero kala, sorry, walang social distancing. Ma'am, bili ka ng ipapabless mo, ma'am. Upday ng mas kasi ang blessing. Andun sila sa park. Bawal eh. Oh, bawal. Ito na lang sa'yo, ma'am. Prayer ng manaw. Ma'am, lagay sa wallet mo siya, ma'am. Guide sa bag. Agad? Apat ako. May nanay. Parang gantampul. Ang tuti lang sis. Sangkag na inilabas. Ano ang madari? Malang ngalalaran niya. Halika na. Kuya! Na, halika na. Ballpen niya. Ballpen. Walang sita. Uy, kanila siya. Ma'am, kunin mo na po, ma'am, para ipabless mo siya sa loob. May blessing pa yung papalit dito sa ibibili mo, ma'am. Hindi naman. Sayang naman, ma'am, kung wala kang ipapabless. There must be blessing pa. Praise to you, Lord Jesus Christ. His name. Taranta pa. Praise the Lord and say Walang sika, Grace, may ballpen. that which does not destroy us will make us strong. That which does not destroy us will make us strong. 36 pounds. Temptations are not meant to destroy us. Nasa sayo, Grace, yung ballpen binigay ko. They are meant to make us strong. Jesus himself was tempted, but he did not give in. He resisted temptation. That's why he became strong. Strong to proclaim the gospel. Strong to save souls. Strong to face anyone and anything. Strong even to face death on the cross. Ito na po. Pasok na. Ang tukso ay hindi kasalanan. Ang tukso ay ang panghihikayat ng demonyo na gumawa tayo ng kasalanan. At ang demonyo, napakapuso. Pinagamit ng lahat ng panlilinlang upang bumagsak tayo sa kanyang. Wala naman. At ang tukso ay nasa paligid lang natin. Ito na po. Sapagkat ang demonyo ay aalit-alit din sa atin. Para makairip siya na. Hindi mo nakakita, pero ipapahamak